namin, Chili. This is for you. Ang aking #1 contractor. Thank you so much. Wow! Guys, today ay magse-celebrate tayo ng birthday ni Madam She. Luxers, so ito yung gift ko kay Madam She. Yes, nalilito kasi ako minsan sa Ses tsaka She. Anyway, abangan nyo yung baka akalain nyo guys na totoong Dior yung nasa loob nito. Pero abangan nyo yung prank lang natin si Madam She. So ito yung dinala ko, sinadya ko na ganito kalaki paper bag. Then tingnan nyo later kung ano yung regalo ko sa kanya. Pero ihabilin muna natin para hindi naman siya masyadong ma-excite, di ba? So, dito tayo mag-celebrate ng birthday ni Madam She sa Visit the Pantry. Ayan. And, syempre, kasama natin ang mga madams and hopefully makahabol din sina Madam Crystal later, sina Lovey. Ayan ang bait ni ate, guys. So, habang naghihintay tayo, OOTD muna, Luxers. I'm wearing this Zara na dress. Ang cute, no? Babaeng babae ako ngayon sa Luxers. And this is from one of our clients. Hello, Ma'am Chi. Thank you so much. And my slippers, yung Lido slippers. 25 and wala na, yun lang. Andiyan na yata si Madam She. Let's go, Luxers. Dito na rin si BFF. Ang aga ni BFF. Ang ating birthday girl, Luxers. Siyempre, napaka-sexy. Of course. Hindi ka ba giniginaw? Hindi pa. Hindi pa ako nabiginaw. Ay, nakapotega din siya today. Yeah. Parehas tayo. Yeah, of course. So, birthday ko today, kaya naka-red ako. Ay, oo nga. Pag birthday, kailangan naka-red. Yes. Requirement yun. Kailangan naka-red ang my birthday. Yeah. O, diba? Sana pakinig kami dyan, no? Hindi ko alam kung okay yung audio, Luxers, eh. Pero You're so beautiful today. You're so siyempre, birthday mo, formal. kailangan maganda ako. Yeah. Si BFF, napakaganda ni BFF. With his ano na naman, the perlas ng silanganan. Fresh from Palawan. Ang ganda naman ito flowers ka, may pabalus ka. Maraming kami sa ganda. Ano ba ito? Wait lang. Wait lang. Wait lang, magti-tiktok daw si Madam She. Ngayon na lang, sir. Ipapakita namin sa iyo kung tiktok si Madam She. Happy birthday! But syempre, nung birthday mo, may flowers ka. Analo ka niya. Happy birthday sa ating pinakabata, Madam She. Dahil birthday mo, happy birthday. Susunod sa'yo niya. Ay, talaga? Ay, asama mo yun. Napakaganda talaga ng ating Madam Ses. And ang beauty na, grabe, hindi talaga nagpapakabog ang BFF. Ibang-ibang aura mo, BFF, as in. Thank you. Para kang lalaban ng pageant. Kaya na ako makikita. Diba? So, kumusta naman sila dito? Luxers, ito nga po pala si B1. At ayun naman po si B2. Ay, mali, baliktad. Ikaw pala si B1, si RJ. Si B2 naman, si B2 si Christian at ang kanilang ina. Ayan, ang kanilang ina. BFF, isa pa. Ang kanilang ina. Ayan, ang kanilang ina, Luxers. Enjoy kayo dyan, ha? Luxers, sa mga magtatanong po dyan kung bakit nakahiwalay po sila ng table kasi baka mabash na naman po tayo. So, syempre po, may
privacy din sila na tinatawag. And mas may iya kasi sila kapag kasama namin sila sa isang table. Siyempre kami, may mga pinag-uusapan din kami na sa amin lang. And sila din, parang moment din nila yan para makapagkwentuhan din sila ng kanila. Diba? Diba? Sana maintindihan nyo rin yung luxers. Diba? Kami kasi namin siya hindi nakasama luxers. Ay, no! Na-busy ang lahat. Kaya, buti na kahapon na. It's okay. Unahin mo na yung bigay sa'yo ni Madam Chef. Okay. So, yan ang regalo ni Madam Chef. Unboxing time! Tuwang-tuwa siya. Sis, ayan daw yung down payment ka sa swimming pool. Hindi, full payment na Sabi daw. niya, Lucky daw to dapat pag sinuot. Full payment na daw. Dapat dito ka. Saan to sinusuot? Kasya ba sa liig mo, sis? Grabe naman. Malaki naman. Si Lucas malaki. Ayan, ang nilait na naman yan. Ang nilait. Ang clear. Anglet ba? Akala mo kwintas. Wow. Actually, kwenta. Ay, susuot ba? Ako magsusuot sa'yo. Sinabi ko pa nag-hirod ako. Ayan mo. Ayan. Isang magandang ba? Yan. Nice one. Dadagdagan mo yung bumili ka na sa akin. Kasi pareho tayo. Itinaas. Ang regalo ni Bia. Kaya pipino ka na. So, ganito po kami magkakaroon. Dalawa na naman tinulog ito. Ah, kaya ba Sabi tinasabi mo, anong binili mo? Anong binili mo? And I wouldn't show you. Because I got to give. Ano, first time niyang hindi nagpakita sa akin ng binili. Yeah, because I would always ask, parang, anong binili mo? Anong binili mo? And I wouldn't show you. Yeah. So, card na. You need the card. I will read the card. Mads, happy birthday. I love you always. Meron pa ba? Wala na yung shit. Kala ko meron. Yan lang yun. Kala ko meron. Talagang brand. Chinese ba yun? Wow. At kailangan daw. Ano yung binili ko noon? Nakadalawa na. This is a Louis Vuitton. Ito ba tumakilyo? Yan. Pictures. Kailangan daw masahin mo. Hindi. Hindi ko table book. Ready ka? Para sa mga table mo. Yung sa'yo? Switzerland. Talagang in-order ko yan. May nag-special nag-deliver dito yan. Talaga? Pwede sa bahay namin din-deliver. D&J. Ang haba ng silu. Everything that brings you enjoy life. Hoping. Happy pala. Ano ka ba? Having the opportunity to wish happy birthday, celebrate the life of a great friend like you is a true gift. Wishing you a very happy birthday. Oh, basahin mo yung huli niya. Basahin mo. Basahin mo malakas. Oo. Basahin mo. Zoom, Gebas, Stag. Gebort, Stag. Ano ba? Biel, Glick. Ano ba? Alice, Live, Tony. Wow. Ano to, towel? Pouch. And there's more. Sarap talaga mag-birthday. Ay, alam ko yan. Ano ito? Gold bar? Hindi. Sisirain ko na ba? Try mo na. Para daw meron kang birthday ulit. Yun yun. Yun na yun. Oh, yun na yun. Yun na yun. Yun kasi yung paborito niya eh. Oo nga. Pinapaborito. Yeah. Her signature set. Yeah. Thank you so much. Next. Wow! Laki, Cherie! Hindi ako makakailangan. Cherie, ang laki! Kailangan mo ba ako? Siguro na-elbow yung mga gift namin, Cherie. Tabi-tabi Sige, natin. sige. This is for you. Aking number 1 contractor. Thank you so much. Wow! Buksan ko na ba? Talagang Paper bag lang pala yun. Tapos may paper bag ulit. Lakson. Excited.
Umalakpak pa naman kami. Ano pa yun? Very nice! Di ba kaya yun? Wala, meron. Meron pa nga. Sister, kape lang yata. Yan. Dala-dalawa. Di mo ba napapansin? Lahat ng paper bag negosyo ko. Yeah. At lahat yan ay ginagawa ko. Skin ulit yan sa lahat. Fancy yung foundation. Hindi, wipes. Hindi, kape macchiato sa 10. Magaan. Wipes nga, Huwag mo wipes. sirain, sayang yung paper bag. Babalik ba pa sa shop next week? Gagamitin mo siya. Gagamitin daw siya. Almond siya. Hindi, ayun, ivory daw yan. Hindi, almonds daw ako eh, sabi niya. Hindi nga binigyan. Anong almonds? Almonds. Marami yun eh. Almonds. Napakatagal. O isa pa. Diyos ko, napakatagal. Meron pa. May pa. Twilly ba to? O, sigurado, Twilly to. Yes! Katerno mo. O, di ba? Ngayon ako naka-Hermes. It's okay. Thank you so much. Disappoint ka ba dahil hindi Dior? Kakukuha lang niya ng Dior eh. Kasi bibigyan mo siya ng Dior. Green belt, let's go. I have to buy. Ay, naku, bebe lang kasi. Hindi ka ma-elbow. Partner daw. Okay, okay lang. Siyempre, Luxers, hindi matatapos tong lunch na to nang walang TikTok. So, ayan, TikTok na kami.